Victoria. That means, let's go!
namin sabayan na kami. Di sa part na to. Malakas na kami! Let's go! One, two, three, go! I'm on the sun, I see God. I'm gonna be like I'm the end of the moonlight. Pero bakit ba kahit na that is our second song. Maraming salamat po! Bago po kami kumain sa lasang namin. Baka sabihin niyo hinayar namin itong mga batang to.